guys and welcome back to my channel, and for today's video is in turmeric naman. Yung previous na mask na 1 week ko is yung Aztec mask, 1 week straight. Ngayon naman, turmeric mask. So, bakit ba turmeric mask? Actually, meron ako nakitang YouTuber din pero sa ibang bansa. Ginawa niya within 1 week. Yung unang araw pa lang niya na in-apply. As in, nag-lighten agad yung ibang skin marks niya. Skin marks. Yung mga ibang mga acne marks na lang. Yung mga ganito, mga ganyan-ganyan. Nag-fade out agad. Pero hindi naman ganong sobra-sobra. So ako, syempre, problema ko kasi yan yung mga acne marks na yan Wala naman yung mga bump, yung mga marks na nandyan. Wala siyang bumps, pero nandyan sila. Matagal na to. Tapos meron pa akong bagong tubo dito na hindi ko alam kung bakit nag-iisa dyan. Anyway, magbabasa lang ako. Nandito kasi laptop kung ano yung mga uses ng mga ingredients na gagamitin natin. So, unang-una syempre is yung turmeric powder. Para saan ba yung turmeric? Actually, nakalagay na dito. Ang turmeric is good for blood circulation, tumor, asthma, inflammation, TB, cough, cancer, liver detox, strengthening of immune system, and pwede rin siyang pang-massage. Sobrang maganda talaga yung benefits niya. Kasi nag-search din ako sa internet kay Google. So, nakalagay kay internet, yung pinakaunang lumabas is, it contains properties that contribute to a natural glow. It can heal wounds. It can help psoriasis. So, pwede rin siya dito. It may help with acne scarring. It has been linked to scabies treatment. It may help with a range of other dermatological conditions. Although may nakalagay dito na may mga risk din when using turmeric for the skin. Kailangan daw maging careful about the dosage, the type of product you use, and how it might react to the medications you take. So, pag in-apply mo daw to sa mukha or kahit sa skin, merong temporary stain na magkakaroon ng yellow residue. This is normal, but if you are allergic, direct skin contact can cause irritation, redness, and swelling. Test turmeric on your forearm, applying a dime-sized amount and waiting 24 to 48 hours to see if you react before using on your face. Do not use turmeric on your skin if you are allergic to the spice in food. So, magkakaroon daw to ng stain. Nagiging madilaw kaya yung mukha ko. At magpa-patch test tayo. Pero alam ko wala akong allergy dito Try muna natin. Mamaya tayo magpa-patch test. Yung susunod na ingredient is yung yogurt. Ito, meron akong biniling ganito lang kalaking size na yogurt. 33 pesos to sa hypermarket sa SM. Para saan ba yung yogurt? Ano bang benefits nun sa skin? Ang benefit nun sa skin is nakakapag-moisturize siya. May sunburn relief. Nakakapag-fight din ng acne. Nagre-reduce din siya ng discoloration. Prevent premature aging. Puro skin benefits din. Another ingredient is honey. Yung raw ang binili ko, yung raw. Ayun. Para saan bang honey? Ano bang benefit nun sa mukha natin? Moisturizing din, gentle exfoliator, scar fader, acne spot treatment, bath soap, pwede din, hair conditioner, lip balm, hair hydrating mask. Yun. So, maganda rin talaga yung yung benefit ng honey pala. Ngayon ko lang din alam. Pwede rin pala itong cuticle moisturizer. Yung next ingredient is lemon juice. Siyempre, fresh tayo. Hahati. Since mahal ng lemon juice ko, 68 pesos. Okay na yun. 2 piraso, 68 pesos. Maliit pa yung isa. Pagkakasyahin ko na to ng 1 week. Para saan ba ang lemon? Ako alam nyo naman na maganda talaga yung lemon. Chika ko lang sa inyo yung na-research ko. Ayun, clarifying moisturizer, elbow and knee bleacher, blackhead treatment, cleansing wipes, teeth whitener, canker sore treatment, skin brightener, lip exfoliator, nail strengthener, hair lengthener. Pampabaran para ng buhok yun. Ayun. So maganda rin ang benefits ni lemon. Yung last na ingredient natin is tea tree oil. Nabili ko to sa Zenses na ang price is 260 pesos. Ang laki niya. Hinahanap ko yung maliit nga lang. Ginagamit ko to dati for acne. Naubos na. So, bumili ako ulit bago. 260 pesos nakapump ka na. So, ito mainly talaga sikat tong tea tree oil for acne spot treatment. Pero, syempre, nag-research ang ate nyo. Ang tea tree oil ay pang dry skin and eczema. So, sakto dito. Oily skin, pwede rin. Itchy skin, pwede rin. Inflammation, infections, cuts, and wound healing, hair and scalp treatment, acne, psoriasis, yun.
all in all, halos pare-pareha sila ng ano, diba, ng benefit. Parang more on clearing ng spot treatment, pang acne. So yun, nag-worry lang ako dun sa yellow tone na ibibigay sa akin ito. Para malaman natin kung magpa-patch test tayo. Okay guys, so ito siya. Meron akong mga ganito. Ang gagamitin ko mostly is itong nasa gitna. Nasa gitna ng malaki at yung maliit. Ito kasi yun eh. Ayan. Ito yung gagamitin ko. Start tayo dito. Ito yung turmeric. 1 teaspoon. Buksan natin to yogurt. Yan. 1 teaspoon lang. And then 1 teaspoon ng honey. With langgam. So, ayan na sila. And yung tea tree oil. 3 pumps lang. Ay, wait. Ay na, malapit na. 1, 2, 3. 1 slice ng lemon. Actually, 1 and a half. Diyan muna yan. Yung dulo ng lemon nilagay ko na rin. So, haluin natin. Super watery niya. Dagdagan ko lang ng turmeric. 1 teaspoon ulit. So yun guys, nakapag-mix na tayo. Kaso na ano lang ako kasi ang watery niya. Hindi siya yung malapot. Magpa-patch test muna ako para malaman ko kung gaano ba ito maninilaw. Dahil may pasok pa ako bukas. Ito papasok ako, madilaw yung mukha ko. Hindi pwede. Patch test muna tayo. Dito. Ano kasi to eh, yung turmeric powder namin, ano siya, parang pang-tsaa yata to. Kaya ganito yung texture. Alam ko may mga turmeric powder dyan na powderized talaga. Try nyo, baka mas okay yun. Sa akin kasi para siyang nagmumukhang exfoliator. Dahil sa super, yung ano niya, hindi siya pinong-pino. Nakita ko lang kasi to sa bahay na meron kaming turmeric. And then nasaktohan na nakita ko yung video nung babae. So, ito na siya. Ayan, ito. Mga 9:05 na kasi. Mga 9:20, tatanggalin ko kung magmamansya siya. Okay guys, dapat kasi 9:20 lang. Anong oras na? 10:30 na. Yung isang oras akong nag-film nung unboxing ko nung isang product na, isang brand na maraming product. Tumagal siya. Anyway, tinanggal ko na kasi yung patch test. Dito kasi banda yun. Wala naman. Nagkaroon lang ng shade ng slight lang na yellow. Yun. Tapos habang nag-video ko, so since isang oras na, hindi na siya, naging malapot siya, nakakatuwa. Kaya lagay ko na siya sa mukha ko, sana hindi manilaw yung mukha ko. Nagkakalat ako. Dapat sa CR. Para siyang germs. Mabalik na lang ako. Hindi ko na alam kung makikita ba ako. Basta maglalagay na lang ako. Wala ko magiging makapit. Kung ako sa inyo guys, yung powder type. Yung powder talaga yung kunin nyo, hindi yung ganito. Although pare-parehas naman yun na turmeric. Mas maganda na yung powder type yung gamitin nyo. Para mas hindi siya ganito na nahuhulog-hulog. Eh ako nagtitiis lang naman ako kung anong meron dito sa amin. Tolerable naman yung amoy. Nagkanda hulog-hulog na. Kaya kailangan nandito ako sa CR. Welcome sa CR ko. Uy! Okay lang. Okay lang mahulog. Medyo madami pa naman. Pero hindi ako sure ako may powder. Nanguhula na lang ako. Tumutulo-tulo na sila.
Tumutulo-tulo siya guys So ito na yung final look. Final look. Parang mas nangingibabaw yung tea tree oil. 3 pump lang yun. Hindi ganong katapang na yung amoy ng turmeric. Kahit 2 teaspoon yung ginamit natin. Hayaan ko lang tong parang ang nangibabaw na amoy is yung tea tree oil yata. Na pinaghalong may turmeric. Hindi mo maamoy yung lemon and yung yogurt. At saka yung honey. Super yellow niya sa tea. Bali, papatayuin ko lang to. Tapos after kong patayuin, tsaka ko siya i-rinse off. Hi guys, so it's been 20 minutes. So, magbabanlaw na ako. Ayun guys, nagbanlaw na ako. Nung tinanggal ko siya, parang super moisturize siya na nakakapagtaka na. Parang kailangan ko yata magsabon ulit. Nung nagsabon, ayun, medyo nabawasan naman yung parang super moist. Kaya ngayon, ayun na siya. Hindi ko lang kung may, yung una kong napansin, ito lang yung tinitignan ko kanina. Tapos tinitignan ko yung video kanina. Parang, akala ko lumiit, pero ganun pa rin. Pero parang malaki to kanina. Hindi ako sure. Ito, yung bagong tubo ko. Tapos, ito yung napansin ko, yung nandito. Parang wala naman tong parang natuyong ewan. Ngayon natuyo siya. Kaya mo na nga, ayoko nang magkut-kut. Yan, buti na lang hindi siya nag-stain. Paano ko kasi talagang nag-i-stain siya. Ano ba guys, meron bang effect? Yung itim-itim na yan, hindi ko kasi matanggal kanina pa yung sa eyeliner na tines ko kanina. 1 week ko itong gagawin. Ito yung first day. At may natuyo na agad. Ewan ko dito, parang lumit, pero hindi ako sure. Pero pag tinitignan ko kasi yung video kanina, parang wala. Hindi siya nag-iba. Hindi siya nag-shrink. Kaya 20 minutes lang ginawa ko. Medyo moist pa nga yun Kasi natatakot ako baka mamaya mag-stain. Hindi naman pala siya mag-i-stain. Pero parang okay yung itsura ngayon. Parang hindi siya yung, ewan ko, lumambot. Tapos, nag-lighten ba? Parang wala pa. Parang wala pa. Wala pang instant magic. Ako daily nito for 1 week. Tingnan natin. So, bali for now, ito na itsura ng face ko for now. Tingnan nyo maigi. Yung aking mga impurities. Lalo na to. Yun yung mga matagalan ng mga acne marks Okay. Ito yung second day and ayun, super duper tumutulo talaga siya. And kaya nandito lang siya parating. Sintay ko lang yung hanggang sa wala nang tumutulo. Yung lahat nahulog na dito. Dahil yung wala nang tumutulo. Kasi na-absorb na ng skin ko. Alam nyo ba, lumit na yung parang nag-iisang tigyawat ko dito. Hindi ko lang napakita. Sorry. Mamaya papakita kapag tanggal. Pero mga 20 minutes. 11:23 p.m. na. So mamaya mga alas 12, gising pa ako dahil meron pa akong pagkain sa mukha. Anyway, mabalik na ako. Tulog. Second day pa rin to guys, pero gusto ko lang kasi pakita yung pimple na meron parang ngayon flat na siya agad-agad, pero meron pa rin siyang mark. Nag-flat lang siya for now. Guys, pangilang day na ba to? Ito na yung third day. Mas okay pala kapag hindi ganun kadami yung lemon. Yung isang slice, kalahati mo pa yun. Tapos yung juice nun, yun lang ihalo mo. Kasi hindi siya nagtutulo. Mas okay to. Ay, by the way, wala na yung dito. Parang wala na ngang mark Papakita ko sa inyo mamaya. Ayun guys, nagandawan ko na. Tingnan nyo yung dito. Diba? Halos wala na. Actually, wala na. Ganun lang siya kabilis natanggal. Fourth day. Hi guys. Hindi ko na alam kung pang ilang araw to. I-insert ko na lang somewhere sa video. Hindi ko pati labi ko merong mask. Okay guys, before ako mag-start ng mask, ito kasi nakita ko para siyang merong papunta na sa pimple pero wala pa siyang mata. Ito yan. Ito yan. Yung may shadow na yan. Pero parang pawala. Yung parang sisibol pa lang siya pero mawawala agad. Yun lang napansin ko. There is mga acne marks
Wala silang bukol. Ito lang talaga may bukol. Ito na yung day 6 ko. So, ayan. Ang hirap tumingin sa camera. Tapos gusto ko sanang tingnan kung nakikita ba ako na screen. Front tab kasi dami. Nanonood pala akong glitch sa Netflix. Ang ganda. Anyway, mamaya mag-video ko kung mawawala ba yung bump. Ayun guys, tinanggal ko na and hindi siya lumiit. Ganun pa din yung size niya. Ano ang papakita? Hindi ko alam paano ako papakita. Basta meron siyang umbok. Huwag lang yung umbok. Guys, last day na to. So, ayun guys, nakita nyo yung difference ng aking face before I started the turmeric mask na DIY. Thank you talaga dun sa nakita ko na video na yun dun sa girl. By the way, link down below ko yung nung video na yun nung girl. Kasi sa kanya ko kinopya yung yung ingredients. Di ko akalain na mag-work talaga ng bonggang-bongga. Kasi, although meron pa rin namang mga marks dyan, lalo na ito, bagong tubo kasi ito. Ang galing eh. As in, meron talagang nag-lighten. Siguro ang ginawa ko to na isang buwan, tuloy-tuloy, yung masipag talaga ako. Diyos ko, baka kuminis na ako ng bonggang-bongga. Ang ganda pa naman. Ano lang kasi, kailangan pang mag-execute mag-allot ng time for that. Nag-work din kasi ako pagdating ko dito sa bahay. Usually, yung ginagawa ko, nagvi-video ako nung na-review kong makeup for the day. After nun, may mga ini-edit akong video. Super daming video na akong dapat i-edit actually ngayon. Ang sipag ko lang kasi mag-video. Kailangan ko magsipag mag-edit yun. And super kulang lang sa oras. Kung gagawin ko yung turmeric mask everyday ng 1 month, hindi ko kaya. Siguro, if ever man. Anyway, gusto ko sana i-try nyo to, yung ganito. Kasi alam ko, hindi lang ako may problem sa acne marks. Yung tipong wala na talagang bumps, pero, meron pa rin siyang marka, may history na kailangan burahin. Kasi yung mga past na yan, dapat hindi na yan dapat pinabalikan eh. Hindi na dapat yan nakikita eh. Yung mga dapat tago yan eh. Dapat burado na yan. Kaya nga past, diba? Charot, hugo. Pero, buti na lang, na-discover natin yung mask na yon. And sana mag-work yun sa inyo if ever gusto nyong itry din sa side nyo. Kaso, i-recommend ko na mag-patch test muna kayo. Siguro, somewhere dito sa arms or dito. Gusto ko sana mag-patch test muna kayo. Baka mamaya, allergic kayo sa spice ng turmeric or any of the products as mentioned earlier. So, ayun lang guys. If ever may product kayong gustong ipa-review or may gusto kayong mask or something na gustong video request, just comment down below. Also, please check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.